Hello guys, so Janice here once again. So ito na po, dumating na po yung in-order ko na B8 sound card. Na in-order ko po siya noong July 7. June 7 at na-receive ko po siya ngayon. So meron po siyang 19 days para ma-receive. Although ang nakalagay doon is ma-receive ko pa siya ng July, first week of July, pero at last, I have here already. Okay, so iyan pa ko natin siya. Samahin po ako mag-alma. Well, in-order ko po pala siya ito sa AliExpress. Murang-mura lang po siya. Okay. Sana okay lang siya sa loob. Buksan ko natin. Light sound card na pwede po siya sa phone, direct to the phone, connection, and pwede po rin po siya sa laptop. So this is it. Ay, ang cute. Ito lang pala siya. Cute. Kala ko siyang mataba dati. There we go. Ito pala siya. Mataba nga siya. This one. Okay. So, papakita ko lang siya ngayon. Kasi ngayon ko lang siya na-receive. At titignan ko kung paano siya install kasama ng aking condensed mic ba yun? Ito! Okay, so ito po siya. Andito po yung mga connection niya para sa USB at pwede rin po siya sa phone. Ito po yung sa mic kasi may binili po ako dating mic pero hindi ko pa po siya nagagamit at needs po ito kaya po ako nag-order. Okay? So ipapakita ko po the next following days kung paano po siya install kasama ng aking condenser mic. Okay, so ano pang laman? At dito, ano kayong laman nito? Ano yung laman nito? So, ito po yung mga connectors niya. I received 3 connectors. I have 2 connectors, 2 red connectors, and 1 black for the USB. I think this, yeah. I think yes. I'm gonna try this. Hindi ko pa po alam kung paano siya i-connect, pero gagawin ko natin siya for the following days. Ito lang po siya. And then, tingnan po natin yung manual. Ito po yung manual. Ito po yung manual. Ito po ang kanyang manual at i-check po natin siya later. Okay? And then, for the following days, I'm going to show you how to reinstall everything on set. Okay? Okay, yan na lang po. So, ipapakita ko na lang po siya sa inyo sa pagbabalik po na DCN Live channel. Thanks for watching. And please, sa mga bago lang po sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click the bell so that you won't miss out any of my other videos. Okay, thank you guys and God bless you.